Hello! Hello everyone! Hello mga kamar! Dito lang ako nahirapan. Yung isa okay naman. Mabilis naman siyang mag-live, diba? Kita nyo naman. Ganun. Ayaw talaga. Kunti lang yung lumalabas. Welcome to our channel! So, kamusta ka naman? Ikaw na nanonood nito. Maraming salamat sa iyo sa pagdalo para manood. And sa mga bago dyan na hindi pa ako kilala, my name is Mara and please don't forget to subscribe and click the bell notification para ma-update ka sa mga upcoming kong vlog soon. So, for today, wala naman akong special na vlog. This is special for the lady because it's about girly thing. So, kung ikaw ay lalaki at nanood nito, thank you for you. And yeah, I'm having a lavender chamomile tea dahil medyo makati yung lalamunan ko. And ang sarap nito. You must try it. So, sarap. Anyway, let's continue. My vlog for today, isi-share ko lang sa inyo mga sisi ko na last time, as I've said, na bumili ako ng mga things and nag-unboxing ako, di ba? And as I've said, na magsuswatch ako nito, gagawan ko ng swatch, and here I am today. I'm going to try and give my thoughts about it, and isuswatch ko siya with all of you. So yeah, thank you for watching! Let's start it! So ayan, sino sa inyo dyan ang mga mahilig mag-lip tint? Lip tint is life. So, lahat ng mga girls, iba-iba ang mga favorite na mga girly things. Yung iba mahilig sa kilay, mahilig sa lipstick, mahilig sa lip tint, blush on, eyebrow, or whatever man. So, hindi ako mahilig sa lip tint, pero gumagamit din ako ng lip tint occasionally kapag nagustuhan ko. And about dito sa G21 na gusto kong i-share sa inyo, na-intriga ako na mag-try kung maganda ba talaga. Kasi based sa Shopee, yung mga review doon maganda daw at naririnig ko rin sa mga kaibigan ko na maganda ang G21 and of course, napapanood ko din sa ibang vlogger na nag-review na maganda daw ito. So yeah, may lumpia po nagtitinda. Wala nang edit-edit ito, ha? Yeah. Ayun, padaanin muna natin yung nagtitinda ng lumpia. So, anyway, let's continue. Dalawa yung in-order ko sa Shopee na G21, which is Sophia, yung pagka-flavor niya. And the other one is Yumi. So, mura lang to. And 10 ml yung ganitong pagka-bottle niya. So, naka-indicate dito kung ano yung mga ingredients. Agua, talc, glycerin, EDTA, colorant, flavorant, and etc. So, nakalagay din, super powder matte water stain. So, super powder matte water stain, ito yung kiniklaim niya. So, hindi pa ako nakagamit nito. Ngayon ko pa lang siya gagamitin and ito-try ko siya i-swatch sa harap ninyo. So, yeah, I'm so excited. Pero, I think parang same lang yung pagka-color. So, yeah. Ang ginagamit ko kasing lip tint, Everbelena. So, yun. Maganda rin yun. And, ano pa ba? Mabibili nito sa mga Shopee, sa Lazada, and yung Facebook yata nila may ganito na G21. Ang hindi ko lang nagustuhan, ito, tingnan nyo, tanggal na siya. Hindi masyadong nakadikit at hindi pantay yung label nila. But it's okay, hindi naman siya paninda, pang konsumo ko lang naman siya. And I think matagal ko na itong magagamit din. So sabi, pwede daw ito sa cheeks and sa lips and dito. So yeah, let's try!
So, ayan, let's try this one first. Lagi akong umiinom ng warm na tsaa kasi makati po yung lalamunan ko. So, yeah, ito na. Unahin natin yung Yumi na flavor. So, shake muna natin siya. Ayan. So, kailangan ko ng tissue. Ayan. Ay, wala pala akong salamin. Wala akong salamin. Wait lang po. So, ayan, nagpakuha po ako ng salamin sa anak ko and eto na po yung mahiwagang salamin natin. So, ayan, itatry ko. Gagamit ako ng salamin. Pero bago ko siya itry sa lips, dito ko muna siya isuswatch. So, pakita ko muna sa inyo. Kita nyo ba? Ayan. Ayan. Ayan po yung color na Yumi. Kita nyo po ba? Ayan siya. Ayan. O, diba? Ganda ba? Ayan. So, let's i-try natin sa, sa labi ko. Hindi ako galing naglagay ng ganito. Ang bango, amoy chocolate. Kita nyo, mga sisi? Maganda siya. Para siyang nude. Hindi mapula, hindi rin orange, hindi rin siya brown. Tama lang, hindi siya pink na something. Oh, kita nyo ba? Ayan. Habang nagda-dry siya, lalo siyang nagiging mas maganda. Kasi kapag nilagay mo siya, medyo hindi ganun kadaling nilagay. Pero blendable siya. Ngayon, nag-absorb na siya. Maganda. So, maganda siya. Ayan siya. Oh. Ito yung Yumi. Yumi. Try natin. Ayan. Nagkakaroon siya ng konting dikit sa tissue. Okay lang yun. Konti lang din. Ayan. Kita nyo yan. Ayan. Konti lang. Hindi siya masyadong dikit. Maganda. So, inom tayo ng tsaa. Ayun, meron pa rin. Meron pa rin. In fairness, ang ganda. G21, ang ganda naman. Ang ganda naman po ng ninyo, ng lip tint. Super Powder Matte Water Stain. Yun yung tawag niya. O, diba? Ayan. So, ayan. Tapos na tayo dito sa Yumi. Maganda siya. I think, out of 10, 9. Ayan, 9 siya. Kasi, first time ko pa lang siyang gamitin. And, syempre, bago natin masabi yung fully review natin, kung talagang nagamit na natin ng matagal. So, this is first impression and first my thoughts. Happy ako and maganda siya. Diba? Wala na. Papatungan mo na lang siya ng moisturizer para extra care sa lips mo. Para hindi siya bakat-bakat. Yung sugat-sugat. Hindi, I mean yung parang biyak-biyak. Ayun, sorry. Ang tagal kong isipin yung words na yon. Tapos, paano ko ito burahin? Kasi gusto, ayan, natanggal naman siya. Babasain mo muna yung labi mo and then matatanggal naman siya. Kasi nabasa ko siya sa Shopee, kapag powder matte, talaga, hindi siya long-lasting na mag-i-stay sa lips mo. Kasi nga, powder matte siya. So, kung gusto mong
mag super tagal, eh di yung fully matte talaga. Yun, ganon. Pero pag powder, sakto lang siya. Ayan, wala na ulit. Nadikit talaga siya yung kulay. Oh, ayan. Pwede na maglagay ulit ng isang kulay. Mukhang kuskus. Ayan. So, try naman natin itong Sophia. Di ba? Sophia. Ayan siya. Shake daw muna. Wagas ako makashake kasi kailangan yung mga powder lahat makalabas. So, dito muna. Di ba ito yung Yumi? Ito yung Yumi. Ito yung Sophia. Ito yung Sophia. Hindi pa siya basa. Ayaw. Hindi pa siya nag-absorb na bumaba yung ano. Wait lang po. Kailangan muna natin siyang kalabasin. Wala, bakit parang ayaw niya lumabas? Sira yata yung pagkabilog niya. Wait lang. Yung isa, madali siyang lumabas. Once na pig-glide mo yung ano niya, bilog, tumutulo na siya. Ano ba yan? Wait lang. Dito lang ako nahirapan. Yung isa, okay naman. Mabilis naman siyang mag-glide, diba? Kita niyo naman. Ito ayaw talaga. Siguro may problema yung lagayan. Ganun. Parang dry yung pagka-powder matte niya. Ayan. Try natin sa tissue. Hala, bakit ganun? Oh, ayaw talaga. Kunti lang yung lumalabas niya. Ako parang palpak ito. Palpak. Ayaw niyang tumulo. Ba yan? Ayaw niyang tumulo. Pero yung kulay po niya, ayan po siya. Para siyang chocolate. Ayan po yung kulay niya. So, dapat, supposed to be, kapag ginaglide ko siya, nagiging mabasa siya kaagad. Lumalabas naman, pero parang super dry and super thick. So, ayaw. Unlike here, smooth yung glide niya. And this one, palpak. Pero maganda naman yung kulay niya. Kaso I'm not happy with it. Palpak siya. So, ayan. Oh. Ito yung Yumi. Ito yung Sophia. Yumi. Sophia. Sophia parang chocolate. So, try natin sa labi ko. Oh, kita yun. Kahit sa labi ko, ayaw mag-glide. Ano ba yan? Oh. Ayaw niya po muna. Ayan. Disappoint naman ako. Lumabas ka na. Sobrang mood na nga yung tagline ko eh. Amoy vanilla chocolate. Ayan, konti na lang po. Tabingi. Yan, chocolate po siya. Pasensya na, tabingi-tabingi yung lagay ko. Kasi nga, matigas nga yung itong bilog niya. Nagmamalfunction. Ayaw niyang lumabas. Ayaw niya. So, yeah. Ayan siya, oh. Tabi-tabi niya, ayan siya. Maganda naman siya, maganda naman. Kayo nga, kasi nga lang, palpak yung lagayan niya, palpak. Hindi umiikot yung bilog. So, ayan yung Sophia. So, hindi ko masyadong, parang mas gusto ko pa rin yung Yumi. Maganda naman
naman yung Sophia, yung nga lang, ayan, namumuti siya, hindi ko alam kung bakit. Siguro, namumuti kasi nga, hindi ko siya masyadong na-blend. Kasi nga, di ba, super thick, parang ayaw nang lumabas nung powder something dito sa bilog, na supposed to be kapag pig-glide mo, dapat lumalabas siya ng soft, pero hindi. Unlike doon sa isa na mabilis ko siyang i-glide at pantay ka agad. So ngayon, bakot-bakot siya. So yun, parang dry. So kailangan talagang maglagay ng moisturizer. So yeah. Mura lang naman, so hindi ko na kailangan pang magreklamo about dito. So ito yung may palpak kanina na hindi nakadikit. Tapos ito rin yung palpak yung itong bilog kasi ayaw niya lumabas. Sayang naman, paano ko ito magagamit? Ay nako, anyway, yeah, so yun. So, ayan siya. So, kayo na po bahala ang humusga kung ano ang masasabi nyo. So, about sa kulay, okay naman yung pagka-chocolate niya. Yun nga lang talagang hindi ako satisfied. Kasi hindi ko na-feel na maganda ba talaga siyang i-glide. Kasi nga, sobrang thick. And not easy to glide kasi nga ayaw lumabas ng powder doon sa lagayan. So, yeah, that's it. My first impression about sa G21. So far, okay naman. Let's try. Pipilitin ko na lang siyang gamitin. Pero I'm happy dito sa Yumi. So ito yung gagamitin ko kasi wala siyang diferensya. And mas gusto ko yung pagkakulay niya. So yan. Ayan, ano din siya, transfer din siya. So, remember, kapag gumagamit po kayo ng mga lip tint, especially kung yung lip tint na gel, na nakakapag-try talaga siya sa lips, don't forget na maglagay lagi ng moisturizer. Ako ginagamit ko aloe vera moisturizer. And, yun. Para ma-care natin yung lips. So for now, thank you mga kamar for joining. And thank you for watching. And see you on my next vlog. Kung may katanungan ka, please don't forget to comment down below and nasagutin kita. So once again, bye-bye and take care everyone. And see you on my next vlog. Bye-bye!